Magandang hapon po mga ERP Select. So ito na po yung ating project bike na trail bike na DT125. So ayan. Ito po yung cover niya. So hihintay lang tayo kung kailan tayo magka-prepare mga ERP para bumili ng bagong side cover. So ayan mga ERP, papa sound check lang natin yung bagong pipe na binili natin na RCM tune pipe. Ayan, ito po yung expansion na niya. So astig po yung kulay niya, parang titanium. Nabili ko po ito na sa halagang 2.8 kasama na yung arrestor. Ito po yung arrestor niya mga ARP. Ayan, RCM tune pipe. Sorry mga ARP, madumi po kasi kaka-trail, ginamit ko po ito sa trail nung Sabado. So ayan, so ito po yung tsura niya mga ARP. So update ko lang po kayo sa ating mga accessories. So itong manubela po is Fusion. Nabili po natin ito ng 1,350. Hindi ko alam kung nakalimutan ko, pero parang ganun yata eh. So ayan, so tsaka itong pipe, itong set ng expansion tsaka arrestor na RCM nasa 2.8, at itong 56 bracket natin mga ARP. Ayan, sorry madumi po, 56 po. Tapos yung engine natin is 15. So sobrang solid niya sa mga uphill mga ARP kasi malaki na yung sprocket niya. Tapos in-extensionan din natin yung swing arm mga ARP. Ayan, siguro mga 2 inches yung naidagdag sa ating swing arm, kasi para pag nasa uphill tayo hindi madaling mag-wheelie yung ating motor. So ngayon sa nung trail namin sa Sabado is na compare ko talaga yung kaibahan ng may extension sa walang extension mga ARP. So nilagyan ko muna siya ng langis mga air or oil kasi kinakalawang siya mga ARP. Ayan, so kailangan pa kasi itong kulayan mga ARP para hindi siya madaling dapuan ng kalawang. So dahil wala pa tayong budget mga ARP, so langis muna yung ating nilagay. So ayan, dito rin sa kabilang mga ARP. So sobrang lakas talaga nito mga ARP kasi may rocket tayo mga ARP. Pero baliktad. Uy, muntik pang matanggal mga ARP. Oh no. Ayan, so ito po yung mga side cover ng mga ARP. So kasunod na lang natin to papalitan. So ayan, wala pa po tayong number. So bala ko pong lagyan dito ng sticker na number 0 kasi nasa unahan pa ng 1. So astig. So ayan, tas dito rin mga ARP, lalagyan ko to ng extension mga ARP, yung tapalodo niya sa harap mga ARP, kasi pag tag-ulan mga ARP yung mga tubig mga ARP is pupunta direct sa ating spark plug. So sobrang delikado mga ARP, hirap niyang paandarin mga ARP, lalo na pag nabasa. So ang gagawin ko mga ARP is at lalagyan natin to ng extension mga 2 inches lang. Ayan, para hindi na directly pumunta sa spark plug. So sorry mga ARP, so madumi kasi na trail po natin to pag Sabado eh. So ayan, sound check natin mga ARP. Sound check by Pro Taper. Yeah.